kaitaasan, siya'y papuri ka, Diyos ng lahat, papuri. Sa kaitaasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailan pa. Amin ang daigdigan, lahat ng naroon. Umawit ang sangkatauhan, purihin ang Panginoon. Papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat ko papuri. Sa kaitaasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailan pa. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang marapat tayong gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya'y sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. At sa lupa'y kapayapaan sa mga tao, pinalutan niya. Ipubig at namin, iparangkal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubulikan namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa nakita mong angking kapurihan, Panginoong Diyos. Pari lang namin, Diyos anang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Yesu Kristo, buktong na anak, Panginoong Diyos, kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na nag-aalis sa kanan ng Ama, maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal
ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang, O Jesucristo, ang kataas-taasan, kasama ng Espiritu Santo sa kabagitaan ng Diyos Ama. Amen. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan sa pagliliwanag sa bagong anyo ng iyong anak, ang pananda ng aming sinasampalatayanan ay iyong binigyang patunay sa pagsaksi ng aming mga ninuno at inihayag mong ikay kami lubos na kinupkop bilang mga anak. Ngayon kami nakikinig sa iyong anak na pinakamamahal, kami naway pagindapating maging tagapagmanang kanyang katambal sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Habang ako'y nakatingin, may naglagay ng mga trono. Naupo sa isa mga ito ang isang nabubuhay magpakailanman. Kumikinang sa kaputian ang kanyang kasuotan at parang lantay na lana ang kanyang buhok. Ang trono niya ay nagniningning. Ang mga gulong nito ay apoy na nagliliyab. Waring agos ng tubig ang apoy na bumubuga sa trono. Ang naglilingkod sa kanya ay 1,000,000, bukod pa sa 1,000,000,000 nakaantabay. Humanda na siya sa pagagawad ng hatol at binuksan ang mga aklat. Patuloy ang aking pangitain. Ang nakita ko naman ay isang tila taong nakasakay sa ulap. Bumaba ito at lumapit sa nabubuhay magpakailanman. Binigyan siya ng kapamahalaan, ng karangalan at ng kaharian. Siya ay paglilingkuran ng lahat ng tao, bansa at wika. Ang pamamahala niya ay di matatapos at di babawiin at hindi mawawasak ang kanyang kaharian. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, maghahari, lakas niya'y mananatili. Panginooy magahari, lakas niya'y mananatili. Ang puon ay magahari, magalak ang kalupaan. Lahat kayong mga pulo ay magsaya at magdiwang. Ang paligid niya'y ulap na lipos ng kadiliman. Kaharian niya'y tapat at salig sa katarungan. Panginooy magahari, lakas niya'y mananatili. Yaong mga kabundok ay natutunaw parang pagkit. Sa harapan ng dakilang Panginoon ng daigdig, sa langit ay nahayag yaong kanyang katwiran, sa lupa ay makikita ang kanyang kadakilaan. Panginooy magahari, lakas niya'y mananatili. Ikaw, Poon, ay dakila at hari ng buong lupa. Dakila ka sa alinmang mga Diyos na ginawa. Panginooy magahari, lakas niya'y mananatili.
Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal, ang ipinahayag namin sa inyo tungkol sa muling pagparito ng ating Panginoong Hesus Kristo na puspos ng kapangyarihan ay hindi sa mga alamat na nakathalamang ng tao. Nasaksihan namin ang kanyang kadakilaan ng ipagkaloob sa kanya ng Diyos Ama, ang karangalan at kapurihan. Ito'y nangyari nang marinig ang tinig mula sa dakilang kaluwalhatian ng langit. Ito ang pinakamamahal kong anak. Siya ang lubos kong kinalulugdan. Narinig namin ito sapagkat kami kasama niya sa banal na bundok. Kaya naman, lalong tumigbay ang aming paniniwala sa ipinahayag ng mga propeta. Makabubuting ito'y pag-ukulan ninyo ng pansin sapagkat ang nakakatulad nito ay isang ilaw sa karimlan na tumatanglaw sa inyo hanggang sa mamanaag ang araw ng Panginoon at ang sinag ng tala ng umagay maglagos sa inyong puso. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Hallelujah, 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 hallelujah. Sabi ng Diyos ay paingat. Ang anak niyang minamahal na lubhang kinalulugdan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama kundi sina Pedro, Santiago at Juan. Samantalang sila'y naroon, nakita nilang nagbagong anyo si Jesus. Nagniningning ang kanyang kasuotan at naging puting-puti. Anupat walang sinumang makapagpapaputi ng gayon. At nakita ng tatlong alagad ni si Jesus, si Moises at Elias. At nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng tatlong kubol, isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias. Hindi nalalaman ni Pedro ang kanyang sinasabi sapagkat masyado ang takot niya at ang kanyang mga kasama. At nililiman sila ng isang alapaap at mula rito'y may tinig na nagsabi, Ito ang minamahal kong anak, pakinggan ninyo siya. Pagdaka tumingin ang mga alagad sa paligid nila
at nakitang wala na silang kasama roon kundi si Jesus. Habang bumababa sila sa bundok, ay mahigpit na itinagubilin sa kanila ni Jesus. Huwag ninyong sasabihin kanino man ang inyong nakita hanggat hindi muling nabubuhay ang anak ng tao. Sinunod nila ang tagubiling ito, ngunit sila nagtanungan kung ano ang kahulugan ng sinabi niyang muling pagkabuhay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna tayong lahat. Kamakailan lang ho, no, lahat ay masaya, no, nagte-trend sa social media na may isa pong atleta na Pilipino, si Carlos Yulo, ay nakadalawang ginto itong nangyayaring Olympics ho ngayon. Pero ang madalas hindi natin nakikita ay yung paghihirap na pinagdaraanan ng bawat atleta. Tuwan-tuwa tayo pag nananalo. Yung iba, siguro, gusto na rin pasukin ng Olympics. Gusto na rin mag-gymnast. Pero hindi natin nakikita yung ilang taon ng pagsasanay, ilang taon na paghihirap, ilang mga failures na kinaharap. Ang atin pong ebanghelyo ngayon at ang kapistahang pinagdiriwang din po natin ngayon, ang pagbabagong anyo, pagliliwanag sa bagong anyo ng Panginoon, sabi ho ng mga nag-aaral sa kasulatan na ang pagbabagong anyo ni Jesus sa harap ng kanyang mga alagad ay patikim. Patikim ng yayakaping karangalan ni Jesus pagkatapos ng kanyang pagpapakasakit at pagkamatay. The transfiguration of Jesus is a glimpse. Ganda yung glimpse eh. Patikim ng muling pagkabuhay. Kaya nga sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, yung tatlong kasama niya habang pababa sila ng bundok, na huwag niyang sasabihin kahit kanino hanggat muling nabuhay ang anak ng tao. At yung mga alagad nagtaka, anong ibig sabihin niya ng muling pagkabuhay? May mangyayari ba? Tayo kadalasan at tinitignan natin yung tagumpay. At tinitignan natin yung karangalan. Tinitignan natin yung pagliliwanag ng mukha. Pero hindi natin nakikita ang bawat pagkakataon ng pag-aalay ng sarili kahit kamatayan sa sarili at pagdurusa. Ang gusto natin, instant success. Pero magandang paalala sa atin ng ating ebanghelyo that the road to our fulfillment of life is by embracing our cross every day. Ang daan natin patungo sa kaganapan ng buhay, ang daan din natin tungo sa ating sariling pagbabagong anyo at pagliliwanag ng ating buhay ay sa araw-araw din nating pagyakap at bitbit ng krus ng pag-aalay. Kahit na minsan ng pag-aalay ay may kalakip na hirap at pagdusa, pero sa taong nag-aalay at nagmamahal, sabit na lang yung pagdudusa. Sabit na lang yung hirap. Ang importante ay yung pagbibigay ng sarili. Eh maganda rin no sa atin bilang Kristiyano at magandang imbitasyon sa atin na kung paano si Jesus tinamasa ang karangalan ng muling pagkabuhay, sana tayo din bilang Kristiyano naisin din ito, naisin na sumunod kay Jesus, naisin na ang ating buhay ay ayon sa kanyang mabuting balita at ebanghelyo. Kaya nga ho, nung limliman ng mga alagad ng isang ulap,
may narinig silang tinig at ang sabi, ito ang aking anak, pakinggan ninyo siya. Ang ating daan sa karangalan din ng muling pagkabuhay natin ay sa pakikinig sa salita ng Diyos. Pero alam din naman natin na minsan, hindi madaling sumunod sa salita ng Diyos. Minsan, nakikipaglaban din tayo sa sarili natin. Minsan, ay mas gusto natin na huwag na lumaban. Hayaan na lang ang kasalanan. At sasabihin na lang natin, wala, eh, ganito talaga ako eh. Kung yung mga atleta ba sinabi nilang, hindi ko kaya to, suko na lang ako, tingin niyo ba, mananalo ba sila? Sa atin din, pamumuhay bilang Kristiyano, kung gusto talaga nating sumunod kay Jesus, it's also our day-to-day training in God's Word. Araw-araw na pagpili, araw-araw na pagsisikap, araw-araw ding pagnanais na ang salita ng mahal na pong Jesus Nazareno, ang anak ng Diyos, ay pakinggan natin at isabuhay. Kaya magandang baon natin sa kapistahang ito na tayo rin ay inaanyayahan ng Diyos tungo sa pagbabago ninyo at pagbabago ng buhay, na tayo rin ay makiisa sa muling pagkabuhay ni Jesus. Yung pagbabago ninyo, patikim ni Jesus sa kanyang mga alagad. Pero alam natin na bago dumating ang karangalan, kailangan yakapin ang krus ng pag-aalay. Tayo din may kanyang pag-aalay. May kanya-kanyang pag-aalay sa Diyos. At sana ang bawat pag-aalay din natin ay magdulot sa atin sa mas matinding pakikinig sa salita ng Diyos, paghuhubog ng buhay, pagbabago ng buhay. Amen. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, sa pagbabago ninyo, inihahayag ng Ama ang kaluwalhatian ng kanyang anak. Hindi natin nakikita ngayon ang kanyang kaluwalhatian, subalit sa ating paghihintay sa kaharian, manalangin tayo sa Ama sa ngalan niya. Loobin mong sumikat sa amin ang iyong kapangyarihan at kaluwalhatian, Panginoon. Loobin mong sumikat sa amin ang iyong kapangyarihan at kaluwalhatian, Panginoon. Sa pamamagitan ng simbahan, naway magningning ang kaluwalhatian ni Kristo habang tapat tayong nakikinig sa Kanya. Manalangin tayo. Loobin mong sumikat sa amin ang iyong kapangyarihan at kaluwalhatian, Panginoon. Ang mga bansa, naway maakay ng minamahal na anak sa mga landas ng kapayapaan at katarungan, manalangin tayo. Loobin mong sumikat sa amin ang iyong kapangyarihan at kaluwalhatian, Panginoon. Tayo naway lumago sa biyaya at sa gayoy mamasdan ng iba ang liwanag ni Kristo sa ating buhay. Manalangin tayo. Loobin mong sumikat sa amin ang iyong kapangyarihan at kaluwalhatian, Panginoon. Ang mga taong nagdurusa, naway makita ang kanilang hinaharap sa nagbabagong anyong manunubos, manalangin tayo. Loobin mong sumikat sa amin ang iyong kapangyarihan at kaluwalhatian, Panginoon. Ang mga yumao, naway magkaroon ng bagong anyo at makatulad ng niluwalhating katawan ni Kristo, manalangin tayo. Loobin mong sumikat sa amin ang iyong kapangyarihan at kaluwalhatian, Panginoon. Panginoong Diyos,
nakamamanghang narito kami. Tanggapin mo ang mga panalangin ng pamayanang ito na natitipon upang marinig ang iyong salita at mag-alay ng sakripisyo ng iyong anak na nabubuhay at nagahari magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna po tayong lahat. Sitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid, upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang mga hain naming naway maging banal sa liwanag ng bagong anyo ng anak mong mahal, ang kadilimang dulot ng kasalanan sa amin ay maparamnawa ng sinag niyang magningning sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Ipinakita niyang siya'y maningning habang ang mga piling alagad ay nakatingin. Pinuspos niya ng kaliwanagan ang katawan niyang di iba sa karaniwan, dito'y pinawi niya ang pangamba't takot ng mga alagad sa magaganap sa krus. Dito inilahad niya sa kanyang sambayanan na magliliwanag ang tanang kanyang pinangunguluhan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Panginoong Diyos na pagkakupo, napupuno ang langit at lupa. Nakadakilaan ko, o sana sa kaitaasan, nagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan. Magsilhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay
pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kaming nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na nabubuhay na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. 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 Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantala ang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesu Kristo.
sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po tayong lahat. Itong kordero ng Diyos, ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Announcement, maaari na pong mabili ang librong Black Nazarene Devotion and Discourse. Ito po'y kompilasyon ng mga pag-aaral sa kasaysayan
at debosyon sa mahal na poong Jesus Nazareno. Ito po'y nagkakahalaga ng 500 pesos. Ito po'y mabibili lamang sa ating Parish Finance Office. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang tinanggap naming banal na pakikinabang ay siya nawang magpabago sa amin sa ipinanging ikapanginging kalarawan mong niloob, mong magpamalas ng pagliliwanag sa bagong anyo bilang aming tagapamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na pong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga may daladala nilang imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng ating mapagmahal na Diyos, ang Ama, at ang Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Umayo kayo, taglay ang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Jesus Nazareno, sinasama ka namin. Pinipinto ka namin, ang aming buhay at kaligtasan. Sa Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mo pinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inarangal at amin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inalhat at amin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inarangal at amin. Nuestro Padre Jesus Nazareno,